makaunawaan. Nagulat sa isang bayan na may kapilang-ilang tiwala at prinsipyo kung kaya kabibilang sa pinakamahirap na bansa sa pagkalahatan. Di naman kami salang sayang at nahihirapan ang mga mamamayan sa bayang sinilangan ko. Bakit nagkagalit mo bansang kinabilangan ko? May timaan at patayan pagkagutom na kawan na siyang rason ng pagtaas sa pagpapamagbangayan. Ang kawan sa lupaan na siyang lagi kong tanaw. Ilang timaan pa ba dapat maganak sa Mindanao? Mga tanak ng dugo na ang laging dahilan, teritoryo, pag-aari at ang laging basehan sa kanilang labanan. Kung sinong mas matatag walang panalo dahil iisang watawat ang tatak ng mga pinagmulan ng mga kabayan ko na siya rin nagkalaban-laban sa sariling bayan ko, Pilipinas. Ang dapat gawin marami na maranas. Bakit ngayon kung may sakit sinong makakahanap? Sa mga pinaglaban namin tunay na kapayapaan, bawat isa'y di makaunawaan. Nagsunog man ang balat, napakahirap ng kumita. Araw-araw ay palaging may batayan sa balita. Kahit pasang eskinita, kapamapadaan, walang tirahan ng iba rason upang sa daan sila matulog man limos. Sa ganon ay kaawaan habang ang may posisyon sa batas ay patabaan ng papel ang kayamanan. Paramihan ng alam, matalino daw sila pero walang pakialam sa naranas ng iba at sila'y naging sakim. At ang iba sa kanila ay pangulo ng Lagina, sindikato, kandidato, basilang tagapagtanggol ng ating bayan hanggang sa mga magulang ang sanggol. Kaya't hanggang ngayon hindi natin maangat ang pagbabago ng bansa. May balukot na hangal ang karamihan sa kanila. Sinong magkakaisa, walang iba, pilit tayo dapat ay mag-isa ating layunin. Bang dapat gawin marami na maranas? Bakit ngayon kung may sakit sinong makakahanap? Sa mga pinaglaban namin tunay na kapayapaan, Pilipino ang dugo ko, Pilipino at tapat. Pero bakit ang iba tinatiis at naglipat sa ibang bayan na sapat ang kikitain sa labi? Kaya iniwan ang pamilya at doon nagpaawin. May pagmamalaki, pasistema ng pinasabang bumababa ang piso, ang dolyar tumataas, sinusulong itaas na ang sahod iangat. Bakit piliin lang ba may karapatan na umangat? Di ka makapaghanap ng trabaho panakang itinapos kung kaya't iba sa atin sa pilitang ibebenta ang laman. Kahit na mapagpayuhan kung kaya't mababa tingin sa atin ang dayuhan. Itong bayan ni Juan, bayan ko sa ng palasyo na iniwan ni Rizal. Dilbilan ang tulipasyo, sayang lang ang sakripisyo. Bilang inilaan kung problema ng bansa ay di natin mapagaan. Ang dapat gawin para di na maranas? Bakit ngayon kung may sakit sinong makakahanap? Sa mga pinaglaban namin tunay na kapayapaan, palumaan.